Ayan guys, upo. Salamat sa nagbigay. Neighbor namin, Ate Joanne. Pag may tiranin talaga, may aanihin. Yan. Unang ani nila yan sa opo. Ng opo. Upo. Gagawa tayo ngayon ng sinabawang gulay. Because gulay lang. Saka lang. Ayan guys. Paano nato na guys? Ulan daan. Okra. Give it for 5 minutes. Basta natin yan. Ulitin natin yan mamaya. Upo.